Alam niyo ba na mga topical products katulad ng mga wound dressing, mga skincare at iba pang mga produktong ginagamit sa iba't ibang medical specialization ay dumadaan pa sa maraming pagsusuri bago ito labas para makasigurong ito ay ligtas at epektibong gamitin ng publiko? Ang nakakalungkot. Kadalasan sa mga pagsusuring ito ay isinasagawa sa mga iba't ibang uri ng hayop sa loob ng laboratorio. Dahil sa nakasanayang uri ng pagsusuring ito, itinaguyod ng isang pharmaceutical company mula sa Iloilo City ang pagsasaliksik kung paano pag-usayin ang pagsusuring na kaugalian na. Si Diego, bibisita mismo sa lab para alamin ang technology na iyan. What is up? This is Diego with a J. And welcome to another episode of Sikat. At today, nandito tayo sa City of Love, none other than Iloilo City. At aalamin natin ngayon kung paano nga ba na nakatulong ang Department of Science and Technology sa isang kumpanya na may pananaliksik na pwedeng magkaroon ng positive impact against animal cruelty. Tara, sabay-sabay nating alamin. Mapa-cosmetics man yan, skincare, topical medicines at kahit ano pang pinapahid o ina-apply natin sa ating mga katawan, lahat yan dumadaan muna sa testing para sure na safe gamitin ng mga consumers. Pero sadly, karamihan pa rin sa top brands sa market ang nagtetest sa animals ayon sa International Animal Rights Organization na People for the Ethical Treatment of Animals o PETA. Patuloy naman itong nilalabanan ng mga animal rights advocates. Marami na rin sa mga consumer ang mas conscious sa products na kanilang ginagamit. Ang hanap ngayon ay cruelty-free products para siguradong hindi ito tinest sa mga hayop. Gaya nitong nakilala naming 25-year-old beauty queen from Iloilo City na si Angela Bolenses, na advocate din ng animal rights. So, kailan ba nagsimula itong love for animals? Since elementary ako, sir, parang nag-a-adapt ako, namumulot ako ng mga animals. Example, parang makikita ko lang sa tulay, kinukuha ko, dinadala ko sa bag. Minsan nga, sir, naiinis yung parents ko. Kasi, ay, meron namang pusa, meron namang aso, parang ninanakaw ko lang sa answer. Yung high school ko, sir, parang ako yung hinahanap ng classmate ko. Kung, ay, saan si Angela, ibibigay ko itong aso ko. O, sa'yo na yung aso ko. Parang ganon, sir. Parang from the heart na ever since birth talaga, sir. Kahit nung kinder ko, kahit basta lahat ng animals na maano ko, sir, parang malapit sa akin, sir. Meron ka bang pwedeng i-share sa amin na experience na nakakita ka ba ng hayop na nasaktan, sinaktan, kaya lalo kang na-in love sa mga animals? Okay, sir. Way back nung college ko, sir, kasi sa course ko, meron kaming dissecting ng animals. Parang merong pusa, pero hindi ko pinadissect, sir. Parang Naawa ka? Oo, sir, naawa ko. Parang ganyan na yung time na the day mismo. Inadapt ko na lang yung pusa. Sabi ko, ma'am, wag kinuha na. mo? Oo, So, hindi mo sir. siya Hindi na, sir. sa klase? Okay, Hindi na, okay. sir. Parang sabi ko, ma'am, akin na lang yung pusa, ma'am, maawa kayo. Makaawa talaga ako sa teacher ko, sir. Kaya, tapos ayun, sumang-ayon na siya. Sige na lang, sa'yo na lang yan. Kasi parang ano mo naman eh. Tapos ayun, inadapt ko. Tapos dito na yun lumaki. Tapos hanggang sa mga pusa na makikita ko sa daan, inadapt ko din. Nung college pala, Miss Angela, Yes, sir. anong course yung tinake mo? BS Biology, sir. So biologist ka. So talagang you're into life, basically. Yes, the sir. study of life and also the taking care of life, no? Yes, sir. Ilan na yung naalagaan mong mga aso, pusa? Yung for now, sir, yung buhay, mayroon kaming 14 dogs tapos 2 tuta. 14 dogs? Yes, sir. So 16 basically, lahat. 16, Yes, sir. tapos mga pusa, mga ilan? Mga 14, sir. 14 na pusa? Yes, sir. Yung isa nga lang na aso or pusa, it's a big responsibility na. So how do you take care of all of these animals? Kasi, sir, yung pagpapakain sa kanila, nagtutulungan kami ng nanay ko, sir. Tapos, yung one time, yung aso namin, parang yung uso pa yung parvo, sir. Parang wala kaming vet, parang mas mahal yung vet. Parang ako yung nag-ano talaga eh, inalagaan ko talaga kahit 12 a.m., parang pinapaano ko pa ng gamot. Sa side ng mother ko, sa side ng father ko, parang nagtitake care talaga ng mga hayop. Especially yung mga cousins ko. Iba yun nga yung walang anak, pero ginagawa talagang anak, sir. Tapos yun, dun ko na-realize na, ay, parang lahat kami animal lover, parang
malapit sa amin yung ng mga hayop, sir. How do you use this sa yung mga pageants? Kasi sir, first time ko talaga sumali ng pageant nun, sir. Parang sabi ko, ay dahil first time to, panindigan ko. Tapos ito na yung time ko na mag-shine na parang ko yung animal advocacy ko, sir. Kasi parang konti lang talaga yung animal advocacy, mga advocates na nag-ano sa animals. Kaya parang pinush ko na talaga, sir. Kaya ayun, parang present ko talaga na, dahil sa time ngayon, sir, yung 2022, talamak yung mga katayan ng aso, mga ganun, sir. Kaya, sige, ilalagay ko to, baka malaman ng ibang tao. Kasi yung leadership skills kasi, sir, parang nagsa-start sa'yo. Maging model ka muna mismo sa sarili mo bago mo ipakita sa iba na gawin yung isang bagay. So, with that being said, yung experiences mo, nabasa mo noong 2022 about yung increasing ng incidents of animal cruelty, what can you say about animal cruelty? Kasi, sir, from the start, sir, ginawa ni Lord muna yung mga animals bago tayo. Kaya tayo ginawa kasi para may magbantay sa animals, may parang para sa akin yung animal cruelty is parang labag talaga sa mata ng tao, especially sa animal welfare, tsaka sa mata ng Diyos talaga, sir. Kaya parang disagree ako sa mga company na gumagamit talaga ng mga animal testing. Pwede naman gumawa ng other way. Dapat parang imbis na sa animals itetest, parang may ibang paraan or imbes na mga chemicals na mga harsh na chemicals, or pwede na lang sana organic. Kasi animal yan, sir, eh. Yung parang meron silang soul din yan. Buhay din sila katulad ng tao, sir. Kasi yung love ko sa animals is very deep to the point nga imbes na animal lang sila, parang family ko na rin yung ituturing sila, sir. Bukod kay Angela, may mga grupo rin sa Iloilo City na nagre-rescue ng animals. Gaya ng Delgado Animal Daycare and Rescue Center na halos 7 taon nang nagre-rescue ng mga hayop. So, parang nag-trip ako sa isang grupo kung saan meron na kami ngayong shelter. Kasi ngayong mga aso na ni-rescue na, ilan ba yun? 21 dogs from the city vet about to be euthanized. Wala silang paglagyan. So, naghanap kami ng mga bakanting lote kung pwedeng pagrentahan o whatever. Talaga pong, yung heart nyo is for, helping yung dogs, stray dogs. Oh yeah, parang yung mga dogs hindi- na abuse. Yes, pero hindi naman, parang na-influence na ako, no? Hindi ako talaga lumaki na may ganong maraming aso. And I was influenced by my daughters. Parang sila yung dog lovers, parang ganon. Before, meron kaming more than 40. Kasi yung sistema ba na parang accept ka lang na accept na kahit surrender dogs, Yes. which is hindi supposed to be, no? Kasi parang tino-tolerate mo yung irresponsible na mga owners. Parang ganon. Kasi I can only imagine po, na kayo po na rescuer, pagka nakakatanggap kayo ng mga bagong dogs, na syempre yung medyo beat up, yung condition. Yung Merong mga sistema talaga nineglect namin, na ng mga may-ari. yung sistema namin, pag nag-rescue noon, before dalhin sa shelter, ay pinapavet. Okay, straight po sa vet. Oo. Tapos yun po ay shoulder ninyo. Yung gastos. Nagpapa-fundraising kami. Fundraising, wow. Pero pag hindi naabot ng fundraising, utang muna sa vet. Tapos nagbabayad kami by installments. Yung animal cruelty. And what can you say about that as a volunteer? Not as a volunteer, but as an animal welfare advocate sa mga grupo namin. We are really against that, no? Yung mga actions na gano'n. Gaya ng abuse, parang gano'n, negligence, parang under sila sa mga animal cruelty. So, hindi talaga kami sang-ayon sa mga gano'n. I mean, you have to respect life. Parang gano'n. Hayop sila, and yet they have life. I mean, who are we, no? Parang, especially yung mga dogs at cats, which is malapit sa mga tao, sa atin. Ginawa natin silang pets. Parang gano'n. Good news! Dahil dito mismo sa Iloilo City, may isang kumpanya na tinulungan ng DOST para sa kanilang research and development efforts sa pagdevelop ng lab-grown skin. Pwede yang gamitin para doon na itest ang mga produkto instead sa mga hayop. Yan ang Gallian X.